So, pupunta ako ngayon sa kanilang mama kasi ipaalam ko sa kanila na hindi sila nanalo sa sweet dress. Kasi naman to. Hi. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, mga kaupaw. So, mahangin ngayon dito sa amin guys. And then, maganda ang panahon sa amin ngayon. And things in the universe. Yes! So, pupunta ako ngayon sa kanilang mama. Kasi ipaalam ko sa kanila na hindi sila nanalo sa sweet dress. Kasi nagtaya sila. Pero walang sakay ang kanilang number. Charis. Kasi sila mama guys, dito sila nagtrabaho sa Katubhan. Sobrang init, grabe. Ang plano ko kasi mag-video ako dito is mamaya pa, pero pag-isipan ko na ngayon na lang kasi para uulan dito sa amin. Oh, 'di ba? Tignan niyo yung panahon. Yung bundok sa amin guys, parang uulan siya. So nagpadawit pa ako, nagbaklay kasi hahanapin ko sila mama, diba? May mga bahay dito pero ang mingaw pa talaga. Charis. So, dito sa building Katmanabi. So yan mga kaupa, ito yung building namin dito sa Barangay New Eden. Noon maganda pa ito, noon yun aakyat at sisigaw naman Lion Akyat! Charis. O diba? Sobrang ganda dito guys. So pwede kang uupo dito kapag gusto mong umupo. O diba? Ganun lang. Siyempre pretty, you know? Ay, joke. Cut bit on over sa camera. Okay na ba ito? Hi! O, ang hangin dito guys. Sobra, o. Diba? So very hangin, o diba? O, lilipad ako sa ulo ng mundo. Kapag may problema ka, ito sa amin. Nakataas na tower dito sa aming building. So, turn over all. Bababa na ako dito sa aming building. So, may tao pala dito guys. Pero, sangit yung ano ko. Kapakapa ko guys. Wait lang. So, dito tayo aakyat guys. Sa pinakamataas. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my God. Look at me. Oh my God. Hadlok siya, it because duga naman ko siya kawayan nga tower. So pinuntahan ko lang siya para sa inyo guys. So ang hangin dito, grabe yung hangin.
Oh, yung paligid namin. Ay, ano ba to? Oh, di ba ang ganda ng paligid, guys? Ano ba yan? Ang ganda ng paligid. Grabe. Lord, thank you. It's a very faithless. Faithless. Ano ba yan? So, turn over. Harap sa akin yung camera, Charis. So, ayan, nakaupa. Ang ganda, di ba? Ang ganda ko, Charis. So, yan, oh. Ang ganda ng view. Fuck. Ganda, no? So, biro, yung tulog natin dito ay sila mama, no? So, bababa na ako kasi pupuntahan na natin sila mama, no? So, hinay-hinay, baka malaglagin. Hahanapin natin sila mama, guys. Tulungan niyo ako na hanapin sila, di ba? Yun lang yun yung buhay natin. Hanapin yung nawawala. Kapag mayroon naman, mawawala na naman ulit. Kaya hanapin naman natin. May ano ba to? So, thank you, Lord, kasi nakapag-video ako dito talaga, Lord. So, thank you sa time. So, hindi ko alam kasi kung saan sila mama nagsimula na mag-guna. Alam niyo yung guna, guys? Yun yung katubhan siya na kinukuha yung mga sagbot, mga grass, para malinis yung tubo. In English, sugar cane. So, hanapin natin sila. So, ang layo na nang narating ko, guys. So yun, guys. So, for today, bababa muna ito yung camera ko kasi nanghar na yung kamay ko. Saka, kapag nahanap ko na sila mama, mag-video na lang din ako para ma-update na kayo, di ba? So, yun, mga kaupaw. Ang balita po natin ngayon ay wala. I'm so sorry kasi wala silang mama dito. So, na-prank ko kayo, Charis. Pero, sabi kasi nila mga kaupaw, dito sila mag-work. So, nagpunta ako dito pero hindi pala. May mga baboy dito mga kaupaw. Oh, hala. May mga baboy. Oh, yan. Hi mga budikdik. Mga budikdik. Hoy, mga baboy. Mga dikdik. Dool mo ka. Dool. Oh, lumapit sila, guys. Hi, mga budikdik. Kabantay mo ng mama diri, wala. Diba ko nyo, hoy. Kabantay mo ng mama, wala. Kaya nga sila, dito sila magtrabaho niya, wala man di ay. Kubalik-dik. Ang animal, dito yung motibo. Sa atin yung camera natin kasi uuwi na tayo kasi wala silang mama dito. So, uwi. Uwi tayo. Palpak, uwi. Nga sa mama dito, wala man di kayo. Uwi. Kapoy-kapoy lang tingnan dito. Hindi bilang dyan din magbakay-bakay mga kaubak. Pag natusok pa dito akong tingin. Diyos ko na. Akala ko nandito sila pero wala pala. So yun ang mga kaupaw, no? Uuwi na tayo ng bahay. So ayun, napalaw ako at naprank din na ako tamo. So naprank ko kayong lahat. So uwian time na. Yun lang update for today's video. So bye bye everyone. So thank you for watching my video and please don't forget to like and share, comment and subscribe, and please isama nyo na rin yung pag click the sub button bell para always yung updated sa aking video. For bago ko malimutan, so ito, so kung nakita nyo, Barangay 3 Park 1 has mahuganing lawaan. So yan, nabasa nyo ba? Kung nabasa nyo, maayo. So that will be all. Thank you, bye bye. Ako si Darna, nagingning sa kalawakan. Channel din mag-video-video mga guys, kayo isa pa.
hilom kayo, mahangin pa dyan, oh my god. Pero, once again, bye-bye. Bye-bye. I love you all. Mwah. So, hello mga kaupaw. Ang balita po natin ngayon. Sorry. Back.